Hello guys, good evening. Welcome to my channel. Kain tayo guys. Ito yung ulam namin guys. Adobong manok. Adobong manok to. Adobong manok. Tapos gulay na daing. Tapos hindi talaga mawala yung tuyo guys. Oh, yan ang tuyo. Masarap kasi kumain pag may tuyo. Ganado ba? Tapos may suka na may sili. Tapos sabaw. Sabaw. Hindi makita. Ayan ang sabaw. Kain tayo guys. Magdasal muna tayo. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Guys, kain. Kain tayo kay gutom. Ito yung manok. Ito yung gusto ko sa manok na ito, yung part sa manok ko. Ayaw ko yung sa tiyan ng manok. Yung laman ba? Tapos ayaw ko nung parang tiyan ng manok. Ano to? Ito, pakpak. Tapos may gulay. Ilagay na lahat sa plato guys para daing. Daing. Tapos tuyo. Buwad. Bulad sa Bisaya to, bulad. Sa Tagalog, tuyo daw. Tapos may sili o suka. Kain. Ako lang magpakita guys, sa yung isa ayaw. Diyo. Silip natin yan. Yan, kasama ko kumain. Sabi na ikaw lang muna. Makita daw yung gwapuhan niya. Sarap talaga pag may tuyo. Ano to guys bulab na goodbye head. Goodbye head kaya pag iprito siya, matanggal yung ulo. Goodbye head siya. Goodbye head. Kainin kayo guys. Ano sabaw to? Terus. Nilagang bango sabaw. Maasim. Maasim-asim na sabaw na bangos. Masarap pa yung daing, no? Guys, yung daing dito kay ano pa no? Ibilad pa. Pero sa amin guys, yung daing doon ano na, hindi ibilad, diretso na yung fresh pa na gabi. Lutuin na dito. Pero dito ano, ibilad pa. Ibilad pa siguro kasi para matanggal yung katas ba yun? Katas ng gabi. Pero sa probinsya namin guys, wala. Diretso na.
Ang sarap ng bulad. Tuyo. Ay, salamat pala sa nagbigay ng tuyo. Shout out ni Arnalyn Magbato. Thank you sa buwad. Mareng, thank you sa buwad. Kuhaan akong ulo. Bago ko giprito. Dami kayong bulad ba? Katilaan yun ang kamot. Kaon ka, katilaan yung kamot ay. Ano? Busin mo na yan. Gusto mo nga Ha? Gusto mo Halang. Nasila. Kain ko yung sili. Tulog din, nasara. Halang ay. Guys, pasensya na guys. Tuwing kain ako, nagkakamay talaga ako. Ito, may kutsara. Pang sabaw lang. Kain na rin kayo guys. Para maaga matulog. Kain ng maaga para maaga rin matulog. Ako yung saging guys. Isa lang. Saging guys, oh. Itom na. Na-override na ni si Hapit. Huwag pa na lang, mapanos na. Sabaw. Yung punos. Hanggang Ay, thank you Lord. Busog na. Bye guys. See you next live. Thank you for watching. Bye-bye. Good night everyone.